inyo ang CMD Kalusugan at Kabuhayan. Yes, hello Hatid po sa ulit inyo sa ating ng mga MWay followers Marketing, sa ating CMD programa, Trace ACICMD, Mineral Drops at ng Kalusugan Health Code at International Kabuhayan. Corporation. Ako po uli ang iyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. At habang hinihintay po natin makahook up DCGB Legazpi, tayo po ay mapapanood doon sa Facebook Live ng DCGB Legazpi, sa Facebook ng CMD Bicol, also sa 101.3 FM radyo natin para Camarines Norte, sa 104.9 radyo natin in Calbayog City, sa 98.5 FM Daet Camarines Norte, also sa 100.5 FM Full Radio Daet Camarines Norte, DYME in Masbate at sa 89.1 Bicol Idol Legazpi. So andito ulit tayo sa ating programa HCICMD Kalusugan at Kabuhayan. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline, i-text lang po, idahad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, idahad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-90407-170939, 90407-1717. Yan po ang aking text hotline. Hello kay Ma'am Gwenelyn Prieto dyan sa CMD Center sa Comadcad, Castilla, Sorsogon. And of course, sa mga listeners natin, kasi tatlong radio station ay napapakinggan tayo sa area ng Camarines Norte. Oo, andyan yung ating mga center sa Camarines Norte. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Hello kay Ma'am Vilma Aviles is watching. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation. Anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Madami na po talaga nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na safe po natin sila. So, ano pa ang iniintay natin? And of course, sa lahat ng mga listeners natin, taga-subaybay natin, our centers, we need marketing agent. We need distributors. Oo, kami po ay seryoso. Hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan. Kasama siyempre ang kabuhayan. Marami na sa ngayon na nag-join sa atin, health muna, natulungan, na ginawa ang negosyo, talaga gumanda ang kanilang mga kabuhayan. Ordinary people now earning extraordinary income. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-90407-170939, 904-0717. And since talaga na ang taas ng COVID positive, lalo dito sa Bicol region, nakalain mo yan, nasa ngayon, ang aktibo ay 3,998. Yan yung reported. Paano yung hindi na test? O, diba? Isan ay dalawa na lang ay 4,000 na po. O, yan po ang bad news na ang taas ng COVID positive dito sa ating paligid. Oo, at saka yun. Pero kung titingnan natin yung figure, ang dami pa rin nakaka-recover. Ibig sabihin po, sila yung mga taong malakas pa yung immune system. Madaling lumaban sa mga karamdaman. Kaysa lokay Ma'am Lydia Villamer Jacinto. So, okay. Sabi ng isang doktor, gusto ko i-share ito sa inyo, yung statement ni Dr. Mike Navera, that COVID will stay tomorrow, the next day, masanay tayo na nandyan ang COVID-19. Kaya naman, grabe, pataas ng pataas. So, anong dapat gawin? Ito yan na, the first line of defense against COVID-19 is ourselves. So, ano yung dapat gawin? Follow the health protocol. Dapat alam na natin yun. Huwag tayong mapagod sa ginagawa natin
natin na pag lumalabas tayo, face mask, diba? Face shield, social distancing, diba? Hand washing, diba? So, nakasurvive na tayo. More than a year na tayo nakasurvive. Pero andito pa rin, hindi ba tayo pinabayaan ni Lord? And of course, dito lalo nakilala yung ating power trio. Madami na nakagraduate sa maintenance, module for operation, na save po natin. Kaya naman patuloy tayo nagre-reach out ng mga tao na nangangailangan ng ating product at patuloy tayo nag-share sa mga taong gustong umasenso dito sa negosyo na marami na ngayon, ordinary people now earning extraordinary income. Of course, we need marketing agent, we need distributors, business partner. Mag-apply lang kayo sa amin. Oo, titingnan natin kung saan kayo mag-fall doon. Sa distributor, marketing agent, mga business partner. Welcome kayo sa amin. Submit your resume with photocopy of your valid ID and of course latest 2x2 picture po. Okay? So for the meantime, eto gusto kong ulitin ito kasi maraming nagtatanong, pwede ba yan sa mga na-stroke? Pwede ba yan sa mga nabukol? May mga bukol. Diba? At iba-ibang sakit. Pero pakinggan nyo na lang po. Kwento ni Dr. Eileen Camba, isa sa mga matindi natin na leader sa area ng Metro Manila. Pakinggan po natin. Sa tabi ko, isa ring matinding leader ng Health Code International. Siya po ay isang professor, isang kilalang school dito sa Manila. Kasama namin siya dito sa Indonesia. Pero pakilala na lang siya para marinig yung magandang boses. Siya po ay si Dr. Eileen Camba. Siya po ang HCI Statistics Cubao. Good morning, ma'am. Mag-share ka naman sa mga taga Bicol. Ano ba pagpapagpal ka dito sa Health Code International? Ano ba yung magandang experience nyo sa paggamit ng ating produkto? Siyempre, anong experience nyo sa HCI business na to? Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid at kababayan dyan sa Bicol. Alam niyo po, napakasaya po namin mag-asawa dahil minsan sa buhay namin ang FCIC noong year 2010. Actually po, nung time na namin ang CMD, parang nasa end ng road kasi dahil doon sa daddy namin na isang division chief ng National Statistics Office. Healthy yung lifestyle niya, pero one day, biglang pumutok yung ugat niya sa ulo. So one year kami palipat ng hospital, daming expenses, lahat kami nag-suffer financially, physically, emotionally, buong family. Kasi gusto namin i-survive yung case ng daddy namin. Pero sobrang limited yung mga resources. So totally nag-suffer yung buong family. Pero may isang angel na pinadala ang Panginoon para po namin ang CMD. Sabi niya sa amin, ang CMD daw ay napaka-effective sa lahat ng ating nararamdaman kahit ano man ito ay kaya itong pagalingin or kaya itong tulungan na tayo ay gumaling. So nung una po, sabi ko impossible na napakalaki ng expenses namin, hindi nga napagaling ng doctor, ng hospital, millions na po ang nagastos, pero ito raw ay makakagaling sa ating mga karamdaman. Pero dahil po ay sobrang depleted na ang aming finances at hopeless na po kami, trinay po namin ang FCIC, pero at the back of our mind, basta may nagawa kami or may ginawa kami effort para sa daddy namin. Hindi namin nakalain after 5 days na pinapinom po namin ng CMD 20 drops 3 to 4 times a day. Tapos pinahit po sa buong katawan niya mula ulo hanggang paa. Nagulat yung doctor, bumalik yung doctor kasi sabi niya, anong ginawa niyo? Normal ang sugar level. Tapos yung infection of the blood niya na dati, sabi ng doctor nasa ICU dapat at ang treatment ay 12,000 antibiotics for 2 weeks. Hindi na namin dinala sa ICU dahil wala namang pera. CMT lang, 5 days na ear push. Sobrang amazed kami sa product natin na SIMD. Pero meron pa rin doubt. Pero kabila nun, ako din po personally as professor nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So siguro yun ko nakuha
medyo malaki na siya. Natakot na po ako at nagpa-insured na po ako. Kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako. So, hindi sila mag-suffer financially pag namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, i-try mo yung CM kung bakit yung kay dad 50-50 yung condition niya. Natulungan siya in just 5 days. So, ang feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit hanggang likod, na parang every single day umiiyak ako. Parang gusto ko nang maghabihin sa mga anak ko. Dahil malilim pa po ang mga anak ko ng time na yun. 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang depressed ako kasi sabi ko ang liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, i-try mo yung CMC. So trinay ko po ang CMC, 20 drops 3 times a day. Tapos pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako na wala yung pain, totally nawala yung pain, parang magic. Tapos after 1 month, bumalik kami sa doctor na wala po yung cyst. So sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to, mura pa. Pero natutulungan tayo, lalo na yung mga katulad namin na ordinary na sa government service, na konti po ang sweldo. Paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati napupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot, napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine. O di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines. Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot po akong sabihan nila, ano ba to? Si Dr. Kamba nagbebenta ng CMD, ng NCI CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD, malay nyo, makatouch ako ng buhay. So, yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer nung sakit niya at ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, Ma'am, alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po, kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent, matanda na po siya tingnan, nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya. So, hindi lang kami ang makinabang sa product, maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nagmi-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, Ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga, pero matutulungan talaga kayo. So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang
nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research niyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin. I-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan niyo po kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabi ganon. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil ko faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas, after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga ko-faculty ko, aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent. Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos kinausap ko siya, sabi ko, ma'am, anong nangyari? Ininom niya ba yung CMT? Ay, oo, sabi niya ganun. Ubus na nga eh. Sabi niya, naku Eileen ha, nakachamba ang gamot mo, sabi sa akin, nakachamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So sabi niya, another 1 bottle para tingnan niya raw kung makachamba ulit next month. So sige, sabi ko, at 790 ulit kasi sobrang love kita ma'am. At 790 ulit, siya member's price. So trinay niya po ulit after 2nd month, sabi niya nakachamba daw ulit ang aking product. Sabi niya nakachamba ulit ang product mo. Ay gusto niya ulit mag-avail ng 3rd bottle. Sabi ko, ay ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel pa ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagbi-visit sa amin, nagbibenta ng mga pearl, nasa tabi siya kasi nga expensive, ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbibenta ng mga necklaces na mga pearl, ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya. Hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, yun lang po. Maraming salamat. So, ang galing talaga ng mga experience. Ayan, o, di ba? Mula parang yung mga sakit-sakit sa pamilya ay pinakiyaw na. Actually, yung testimony na yun ni Dr. Eileen Camba, CMD pa lang yung product natin. Lalo na ngayon na Power Trio na po, mas matindi ang ginagawa sa health ng tao. Kaya ulit-ulit tayo na nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested na po yan. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na ano natin, na save natin sa operasyon at tumulong. Malaking tulong talaga sa mga panahon ngayon na nandiyan ang coronavirus para lagi malakas ang ating katawan. Pag malakas ang katawan natin, hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Hello kay Ma'am Gigi Padua is watching. Okay? So actually, yung testimony na ni Dr. Eileen Camba, health at kabuhayan at travel, nakuha nila dito sa ating kumpanya, Health Code International. Kaya doon sa may naghahangad na sana magkaroon ng magandang kita, magkaroon ng magandang negosyo. We need distributors, we need marketing agent, we need retailers, and of course, mga business partners. Mag-connect lang po kayo sa amin. Pwede kayo mag-PM sa akin, pwede man sa Melinda Wee or sa aking cellphone number 0939-904-0717, 0939-904-0717 kasi experience talaga namin, di ba? Ako going 17 years na actually. Unang na-restore health ng family, sumunod ang aming kabuhayan na restore the natural way. Ako lang para sa mga listeners natin, lalo dyan sa mga nakikinig dyan sa area, kasi dito syempre sa Legazpi, alam na to ng mga tao. But yung mga
lugar na hindi ko na napupuntahan uli. Katulad dyan sa Calbayog, dyan sa Camarines Norte, sa Masbate. Oo, nako, ako po, humaharap ako sa napakaraming tao, napapakinggan ako. Iba-ibang radio station, a living testimony restored by HCI Power Trio. Yan, ang aking severe migraine, severe sinusitis, frozen shoulders, sakit ng likod, ng balakang, leg cramps, nagnanami yung aking mga kamay, ang aking insomnia, food allergy, drug allergy, yung bang feeling ko na para na ako nauupos na kandila, that was 17 years ago. Hindi na po ngayon, promise po. Kaya ito kami ngayon, seryoso ang inyong lingkod. Naging mission na po namin to ng aking pamilya na tumulong sa ibang mga tao ma-restore. Kaya baga, mission to help restore the health of people at makapagbigay tayo ng hanap buhay sa mga naghahangad na sana ay umasenso na kahit na dito tayo sa Pilipinas. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. At eto, pakinggan muna natin mga center na, ang mga distributor sa mga center. Pakinggan po natin. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin HCI CMD office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalia, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, hanapin po HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh Day Adventist Church. Now, sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Kamsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, at top JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena
Daddy Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Okay, balikan natin yung dito sa area ng Camarines Norte. Para sa mga listeners ng 101.3 FM radyo natin in Paracale, Camarines Norte, para sa pangangailangan nyo ng ating produkto, doon po kayo pumunta. Mayroon tayong outlet actually dyan. Asan na ba yung outlet natin? Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion, Sur, Paracale. But of course, ang pinakamalapit sa inyo na CMD Center nandyan sa Labo at sa Daet. Oo, pwede nyo lang kunin sa akin. Pwede nyo ako i-text sa aking cellphone number 0939-9040717, 0939-9040717. Hello kay Ma'am Nanet Orozco and Ma'am Floriden Kalimlim. At sa yung mga nanonood sa ibang Facebook Live. Also, dyan sa area ng Libmanan, Camarines Sur, andyan si Mr. Pedro Villanueva Mambolo, Nuevo Libmanan. And of course, sa area ng Catanduanes, dagdag natin, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamoan, Catanduanes. Yung ibang center, mga distributor, dito po ipagpatuloy natin. First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertelneo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Now, dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3, Itba, Manito, Albay. At CMD Center at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377, Purok 5, Barangay 1, EM's Bayo, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Ma'am Kiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Perenya, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Susi Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. CMD Office at Liantos Building, Purok, Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Ayan, dagdag natin, Ma'am Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat po sa inyong pakikinig
sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.